Hi everyone and welcome back to my channel. It's me again, Mrs. Kingsley sa America. So, ang gagawin natin ngayon guys, ang video natin for today, magluluto tayo ng sushi roll at saka adobo. So, ano pang hinihintay natin? Let's start! Ito guys, ang ating mga ingredients para sa ating adobo. Okay, adobo first. Adobo, yan, yung ating mga buto-buto. Meron tayong onion, garlic, hindi ko alam tawag, nakalimutan ko. Laurel pala. And then, soy sauce, and vinegar, and this one, paminta. Let's get started! Ayan. And of course pala, mayroon tayong dapat oil. Okay? So, maglalagay tayo ng oil. Konti lang. And then next, kung mainit na, lalagay na natin ang ating garlic. It's too bright. Pag brown na, sunod na natin ang ating onion. So, ayan guys, brown na ang ating onion and garlic. Ilalagay na natin ang ating meat. Yep. We're going to put our meat now. May nahulog. And isosote lang natin siya. So, next is, dahil okay na siya, lalagyan na natin siya ng toyo. O, diba? Walang sukat-sukat, walang measurement sa akin, guys. Walang measurement. Alright. Ayan. Dadagdagan natin yan according sa ating taste. Next is ang ating vinegar. Ayan, walang measurement sa akin, kaya bahala na kayong mag-measure kung gusto nyo. Ayan, konti lang. And then next is ilagay na natin ang ating laurel and ang ating black pepper. Lalagyan na natin siya ng tubig para lumambot. And then, pag malambot na siya, saka natin siya ulit i-adjust ang kanyang lasa. According sa ating panlasa. Yan. So, tatakpan na natin ulit dahil hihintayin na natin siya lumambot. So, ayan guys, habang hinihintay natin ang ating adobo maluto, prepare na natin ang ating mga ingredients para sa ating sushi. Okay, so ating ingredients para sa ating sushi roll, meron tayo ditong crab imitation meat, rice vinegar, meron tayo ditong avocado, mangga, cucumber, nori sheets, para sa ating, and rice. So, yung aking rice ay nasa rice cooker na. So, hintayin lang natin siya maluto bago natin ilagay ang mixture. Okay? So, ayan, i-prepare na natin ang ating mga ingredients. I-start na tayo mag-cut. Next, so, ayan guys, na-ready na natin ang ating mga ingredients na kakailanganin para sa ating sushi roll. So, balikan na natin ang ating adobo. So, ito po ang nangyayari behind the camera. Ayaw natin masayang lahat ng ating mga So, yung mangga, kailangan kainin natin lahat. Huwag tayong magsayang. So, ito ang behind the camera. Hi, honey! Hi! My husband is busy cleaning the garage. Yung ating avocado, hindi rin natin sasayangin yan. Kakainin natin lahat. Pagkaluto ng aking mga niluluto, busog na ako, so hindi ko na makakain. Diba? Kamusta ka naman? So, ayan guys, luto na ang ating rice. Ito ay ang ating rice na Japan rice. So, malagkit yan. Ilalagay na natin siya dito. Transfer na natin siya dyan. Muusok ang sarap. O, diba? Lagay na natin dyan. Wow, perfect. So, ayan guys, ito ay ang combination ng rice vinegar,
tablespoons of sugar and so, kailangan lang natin i-dissolve ating sugar para parang kulang ng rice vinegar. Kailangan i-dissolve natin siya bago natin ilagay sa ating rice. So, ayan guys, na-mix na natin lahat at na-dissolve na ang ating sugar. So, ilalagay na natin siya dito. Yes! Next sticky rice. Ayan, hanggang sa siya ay hindi na magiging sticky. Sticky pa rin siya kasi sticky rice siya. Get small, let's go! Oh wow! We have to make this well blended. And then next is lalagay na natin siya sa Nourish It. Ayan, so next guys is, ayan, ilalagay na natin yung ating rice all over the place. Oh my goodness, I'm so excited about this. Dumidikit sa aking kamay. Malagkit. Hindi ito madaling gawin pala. Ayan, oops, hindi pantay. Let's make it pantay-pantay. Okay, so next, lalagay na natin ang ating imitation crab sa gitna. Lagyan natin siya ng mangga. Yan, lagay na natin yung ating mangga. And yung ating cucumber. Yan. Ganyan na natin. Ooh. How is it? Hindi yata tayo guys. Dapat hindi yata tayo. Wait. Dapat pala masyadong nipisan lang natin. There you go! Naroll na natin siya. And guys, it's time to cut our sushi roll. Tanggalin muna natin yung edge. That is, look! Oh, wow! Yan. Oh, wow! Oops. So, ito na guys ang ating sushi roll. Oh my gosh. So, ayan guys, it's time to taste our sushi roll. Ito na yung ating sauce and wasabi. And here's our sushi roll. Ayan guys. Lalagyan natin siya ng okay, lalagyan natin. And guys, meron siyang avocado. Dip natin siya dito. Ang tapang ng wasabi na nilagay ko. It tastes so good. Natin. Ang tapang ng wasabi. Masarap. Oh, oops, na-shoot lahat. Oh my gosh. Nilagyan ko ng mango sa ibabaw. Ang tapang ng sauce. Makapaiyak. Nahulog. Sarap. Yummy.
Ayan guys. Yung ating adobo, tapos nang naluto. Habang prepare natin ito. Tapos nang naluto yung ating adobo. Ang dami oh. Lalagyan ko siya ng avocado sa ibabaw. Ang hirap mag-chopstick. Hindi ako marunong mag-chopstick. Ang tapang ng wasabi guys. Ang sarap. Ang sarap pag may avocado tsaka mangga. Lagyan natin siya ng avocado at saka mangga. Hirap mag-chopstick. Okay, ayan. Saka natin. Ay, nahulog. Saka natin isa-isa. Sarap. Tastes so good. It's very good. Pagka ganito yung kakainin ko guys, ito ay 2 cup ng rice. Baka maubos ko ito lahat. Tapang. So, ayan guys. Malapit ko na maubos. Kalahati ko na. Thank you so much for watching and see you again in my next vlog. Bye!